Nahulog lang naman ang isang baka natin sa isang butas nga dito sa ating pinagpapastulan sa kanila. My goodness. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ni Pingping, bakit napunta siya dito at talagang tayo pa yung pinagawa. Ay my gosh, ang init-init pa naman. O, 'di ba? Ang OA lang ng pagka-voice over nito. Pero anyway, yun na nga, papunta na ako dito sa pinaglagyan ni Pingping or pinaghulugan. Ewan ko ba anong trip niya dito, bakit nandito siya napunta. Nagtaka na lang talaga ako na wala na. Hindi pa naman siya talaga nagsasalita, day. Ewan ko na lang, ang tagal kong nahanap kung saan siya. At ayan na nga, ang ending, tayo pa talaga yung kukuha sa kanya kahit na ang bigat-bigat niya. Actually, sinubukan ko lang yan kung talagang kaya ko. Kasi naman, baka nga magtagal pa siya dito, hindi ko na alam kung ano mangyayari sa kanya. Tanghali pa naman itong time na to at actually, supposedly, magpapainom na ako ng tubig sa kanila pero na-notice ko wala itong bugoy na ito. At ayun nga, nung nahanap ko na siya, ay dyan lang siya talaga, nakatunganga lang. Walang eme, walang salita, walang tawag, kahit ano, wala. Parang gusto niyang, alam mo yun, mag-suicide na lang talaga dyan at bayaan niya yung sarili niya. O, di ba? Trying hard ako masyado dyan kahit anong gawin ko, hindi ko siya mabuhat, dahil. Siyempre, may magko-comment dyan, bakit mo binuhat, hindi mo naman kaya. Kaya nga, di ba, sinubukan ko lang kung kaya ko. Kaya, ayan, struggle is real talaga ako dyan. Pero anyway, highway, char. At dahil nga bida-bida tayo, akala natin kaya natin na palabasin iyang pingping na yan sa butas na yan na napakalalim pa naman. Todo effort tayo dyan. Siyempre, kunwari ako ng mga lubid, itinali sa kahit saan na banda na part ng kanyang katawan para lang maangat ko. Tingnan nyo kung ano yung struggle ko dyan. Sa totoo lang, kamuntik-muntikan ko na sana siyang mapaalis dyan or mabuhat talaga kasi pinulfor. Ha? Ano ba? Bali, full force na yung gamit ko dyan na lakas pero bumalik yung kanyang puwitan na napakabigat dun sa butas. Hindi ako makahinga. So, ayan na nga ang ending. Na-frustrate na naman tayo or na-frustrate talaga ako. Umalis ako, talagang nagtingin-tingin ako kung ano pang pwedeng gawin natin. Ayan, balik kumuha ako ng anong purpose niyan, di ba? Wala rin talaga. Oh, subok ulit and then tali ulit and then hila ulit. Ganun ganun yung bale cycle ko nung time na yan. Ewan ko lang, hindi ko alam kung anong gagawin. Kundi yan lang. O, di ba? May padapa-dapa pa. Buti na lang talaga. Hindi ko lang nakuha sa video na to or hindi lang ako nakapag-video na. Dumating si partner at siya yung nagbuhat. Bali, ako lang yung naglagay ng mga tali sa kanyang paa, sa kanyang bewang para talagang may angat ni partner and supportive na lang tayo doon. Salamat! Ingat!